Nasawi ang isang 72 anyos na lalaking senior citizen matapos malunod sa isang ilog sa Purok 7 Barangay Hunop, Malinaw, Albay, alas 4:20 ng hapon nitong Linggo, April 27. Kinilalang biktima na si Wincy Cruza, balo at residente ng nasabing lugar. Huling nakitang buhay si Cruza ng kanyang mga kapitbahay na papatawid sa ilog upang mangahoy. Ayon kay Police Major Jason Ray Florin, Chief of Police ng Malinaw Municipal Police Station, natagpuan si Cruza ng ilang mangingisda habang palutang-lutang at wala ng buhay. Agad namang iniulat ito sa mga barangay officials na humingi rin ng tulong sa otoridad. Alam kung pamilyar po kayo dito sa lugar natin, dito po sa Malinaw, is may ilog po dito, malaking ilog na nagtahati po sa Barangay Hunop ng Malinaw tsaka sa Barangay Nagas ng Tiwi. So dito siya laging dumadaan para nga po manguha ng kahoy dito po sa Barangay Nagas ng Tiwi. Ito po kasi yung ilog po na ito is ang tubig po dito nanggagaling po ito sa mga bundok ng Malinaw papunta po sa dagat. At may tendency po itong ilog na ito na rumagasa ang tubig, mas lalo na po kung maulan. Sinabi pa ng hepe na maulan noong Linggo, kaya tumaas ang level ng tubig sa ilog. Kung makita po nila na masama na po yung panahon, umuulan na, huwag na po nating isapalaran ang ating buhay na dumaan pa po sa ilog na yan. Kasi po marami na pong insidente dyan na ang ilog po na yan talaga is may tendency na rumagasa ang tubig, mas lalo na po pag maulan. Para maiwasan na rin po natin ang disgrasya. At kung sakali man po, kung talagang di talaga maiiwasan ang pagtawid sa ilog, mas maganda po is meron po tayong mga life vest na sinusuot. Para na rin po protection natin sa ating mga sarili. Kung kaya po nating iwasan dumaan o tumawid dyan sa ilog, masarap po kung masama ang panahon, iwasan po natin. Ang pangangahoy ang pangunahing hanap buhay ng biktima. Hindi na inotopsi pa ang bangkay ng biktima at kasalukuyang nakaburol na ito sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.